mo dahil dire kay Bitngil Fantastic Island niya. Kinsa kay in-charge dire kay mo abang ta mga ligo ta. Nes tatay ato ni pakaligog dagat kaya ron maulian yung taon ni siyang paralyze. Gi-atake ra bunis kog mo. Ang taon no kay masakit na naman taon nito ng atong amahan. Oh ya, ato din ligo sa dagat. Ato mga tao nang in-charge ani kaya aron makaabang ng cottage. Wa lang ni gi-atake kog mo na itong tatay. Di kita ni mayunan eh. Ano yung kanigurong na itong dagat. Mga tao ko sa in-charge eh. Kay pangutana ka sa in-charge ni Brad kay para maligo ni Oo, ako yung mga tanan ni Ron. Boss, kinsa in-charge rin boss nga makaabang may cottage boss. Kaya nalagay na mong tatay boss nga ginatake sa kung yung taon. Ano mo, ulian yung taon eh. Tara, muna yung in-charge dere. Sabay toyo tayo daw. Pagkuhan, kanang abang dami yung cottage ba, kaya amo ang tatay lagi, kaya atakis kog mo, ihumul-humul dagat ba, ano na lang, layo kayo mga good sa tuburan Cebu. Sige. Tuloy sila sa katis. Kaya si kauban na nilang naan siya nagham natin. Tuburan ko na. Paliho ko nga ito. Tuloy. Para makaligo sila. Kung katuburan mo kailawan niya. Sige, atong tudluan. Ato pangitawan ang inyong ipangita nga to. Hinay tayo. Hinay lang kay atake mo dito sa tatay ko. O, ba ito yung katis ha? Kato mo ito yung abangan ng katis. Igo. Hoy boss, pamina mo ha. Kamu tong mo kaabag katis kaya maligo. Di adin ni sa gibit nila ilan midilin. Sige. Aray extend rin boss. Kay lamig kaya mo katis. Ay, sunod na. Dalam sikito niyo amahan nyo. Years later. mga ukoy ron. Ako itong tawagon itong ukoy ron kay usog itong kuya guys kay kaniya itong taon. Tawagon ko na itong taon. Mangita ko ron. Ukoy! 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 What's up, mga ukoy? Adi-abi ka ron sa
Fantastic Gibitil Island no. Salamat kay support no nga among Ukoy tambok na. Kaukoy ka powers. What's up mga Kaukoy? What's up, mga tambok?